Makinabang dito sa Bagsakan Center. Inulunsad ang unang pagbubukas ng Good Farmers Fruits and Vegetables Wholesaling Center nitong ika-10 ng Setyembre sa Chaong, Giginto, Bulacan. Ito ay pinangunahan ni Regional Director Chris Polo Bautista Jr., Bulacan Governor Daniel Fernando, Bagsakan Center Owner Ricky Bonami, katuwang ang Bukal Farmers Multipurpose Cooperative Chairman Ferdinand Santos. Ini-encourage namin itong mga ganitong partnership. We appreciate yung investment na ginawa ng isang private sector dito sa trading center dito sa Bulacan. Makabibili ng dekalidad at abot kayang presyo ang mga mamimili ng mga produktong ibinebenta mismo ng mga magsasaka mula sa Bulacan, Benguet, Nueva Vizcaya at iba pang karatig lalawigan. Magandang partnership ito with what is happening now sa COVID pandemic. Nakita natin na ang malaki ang role ng ating agriculture sector sa pagpamamalagi ng magandang kalusugan sa ating mga mamamayan. Ang nasabing bilihan ay magbubukas 24/7. Kung may katanungan ay maaaring tumawag sa numerong 0917-781-0214 o sa numerong 0961-557-9556. Isa ito sa strategy na dapat magpatayo ng mga ganitong trading center para sa ating mga magsasaka. Dagdag pa ni Regional Director Bautista, patuloy ang pamamahagi ng ahensya ng mga tulong pinansyal at kagamitan para sa mga magsasaka ng ikatlong rehiyon. Lahat ng assistance ng Department of Agriculture ay babase na po ito sa registry system for basic sector in agriculture. So, inikayat ko lahat ng magsasaka na magpunta sa kanilang munisipyo at magparehistro. Rica Salas, Agribalita, Central Luzon. Mas mabilis pa itong kumalat kaysa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita, Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik, Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. piliin. Piliin. Piliin ang katotohanan. Bawat boto ay mahalaga dahil ito yung pagkakataon na pantay-pantay ang tingin sa bawat Pilipino. Ito yung pagkakataon na pantay-pantay na may karapatan tayo para ihalal yung mga gusto nating manungkulan sa gobyerno. Ang hindi pagboto ay pagsasantabi ng isang karapatan para maihalal nga natin yung mga nararapat na maging opisyal ng gobyerno para makapili ng mga susunod na mga leader na mamumuno sa ating bansa na mayroong vision para maging maayos nga yung panunungkulan o yung isang administrasyon. Kung gusto nyo pong baguhin na yung buhay nyo at magbago na yung ekonomiya ng bansa, ito na yung pagkakataon para magparehistro tayo at bumoto para sa magiging tamang liderato ng bansa. Rehistrado na ako para bumoto. Ikaw!
Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Governor Delta muling tatakbong gobernador, Vice Governor Lilia susubok rin ng re-election sa Pampanga. Ex-Candaba Mayor Danilo Bailon tatakbong gobernador ng Pampanga, sugal kanya raw lalabanan. Zambales Governor Hermogenes Ebdane nag-file ng COC para sa re-election. Fernando at Alvarado maglalaban naman sa Bulacan at publiko pinag-iingat sa mga investment scams. Magandang gabi, Karilyon. Ako si Sonia P. Soto. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. No position switching. Yan ang nakumpirma sa paghahain ng kandidatura ng mag-inang sina incumbent Governor Dennis Pineda at Vice Governor Lilia Pineda. Panawagan ng mga Pineda ay maging mapayapa at malinis na eleksyon sa probinsya. Ang mga kaganapan sa ikapitong araw ng COC filing sa Pampanga sa report ni Reniel Pawit. Isang araw bago magsara ang filing ng Certificate of Candidacy ay nagtungo sa tanggapan ng COMELEC Pampanga ang mag-inang sina Governor Dennis Pineda at Vice Governor Lilia Pineda. Matapos ang ilang araw na agam-agam sa posibilidad ng position switching, kinumpirma ni Governor Delta na mananatili silang tatakbo sa kani-kanilang dating posisyon. Maliban sa pangakong pagpapatuloy ng mga programang pang-edukasyon, infrastruktura at kalusugan sa probinsya, may hiling si Governor Pineda sa lahat ng kakandidato sa lalawigan. May panahon din na bababa tayo, titigil tayo sa pagsaservisyo. Ang importante makaging tayo ng kaibigan. Yun ang importante sa atin. So, hindi rin natin masabi later on yung mga mahamang na salita. Sabi naman ni Vice Governor Lilia Pineda, nais niyang lalong masiyasat ang problema ng mga district hospital sa lalawigan lalo na ngayong may health crisis. Talang mga hospital na ng probinsya, kailangan patawalan, nakalala at kailangan din tao kay health malusugan ng pagkakas. Una naman na naghain ng COC para sa kanyang re-election bid ang isa pang anak ni Vice Governor Pineda na si Pampanga 2nd District Board Member Maylene Pineda Cayabyab nitong October 5. Habang ngayong araw rin naghain ng COC for re-election si Lubao Mayor Esme Pineda. Base sa October 7 report ng COMELEC, dalawa na ang gubernatorial aspirants sa probinsya na naghain ng kanilang kandidatura. Unay si former Candaba Mayor Danilo Bailon at si incumbent Governor Delta Pineda. Sa latest count ng COMELEC, higit 1.4 million ang registered voters ng Pampanga. Reniel Pawid, CLTV News. Formal na naghain ng kandidatura para sa pagkagobernador ng Pampanga si dating Candaba Mayor Danilo Bailon. Umaga nitong Huwebes na mag-file ng Certificate of Candidacy si Bailon. Kabilang daw sa kanyang mga naistutukan sakaling maupo sa pwesto ay ang pagbuksa sa sugal na isa umanong ugat ng kahirapan sa lalawigan. May detalye ng balitang yan si Paolo G. Santos. Kasagsagan ng pandemya nang ikutin ni dating Candaba Mayor Danilo Bailon at kanyang asawa na si Apo Aniway Bailon ang iba't ibang komunidad dito sa Pampanga para mamahagi ng karneng manok at iba't iba pang relief goods. Dahil sa madalas na pagla-livestream sa social media, naging usap-usapan din sa ilang mga Kapampangan ang plano umano ng mag-asawa na kumandidato sa election 2022. At nito ngang ikapito ng Oktubre, binigyang linaw ni dating Mayor Bailon ang usap-usapan matapos mag-file ng Certificate of Candidacy para sa pagkagobernador ng Pampanga. Tatakbong alkalde naman ng Candaba ang kanyang may bahay. Sa panayam kay Mayor Bailon, sinabi nito na bahagi umano ng kanyang misyon sakaling maluklok sa Kapitolyo ay ang pagpuksa sa online gambling. Ngayon, nalalagay sa peligro ang iba't ibang ang ating bansa dahil sa mga nakusing online gambling. Of course, kaya natin yan kasi kung nakaka-apekto na katulad ng mga pinupuntahan namin barangay, problema ng mga barangay official, ang pagnanakaw, nasa ang bahay, nagpakamatay. Isipin mo, karamihan na nagbibigti dahil sa stress. No?
kayang kontrolin yan dahil kung makakasama sa ating probinsya, yan naman tayo sanggunian, palalawigan para tayo gumawa ng batas at patrol sa kanila. Git pa ng tumatakbong gobernador kahit pa may permit to operate mula sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang mga online gambling franchise na talamak, hindi raw nangangahulugan na mabuti ang nagiging dulot nito sa komunidad. May permit sa PAGCOR. Pero may kapangyarihan ang isang chief executive na kung marami na ang nakikita niyang naghihirap, nababaw sa pagkakautang, nagnanakaw, kaguluhan, at nagpapakamatay, may kapangyarihan siya para yan ay ipatupad na ipagbawal sa probinsya o kaya sa bayan. Bit-bit umano ang track record mula nang siya ay maupo bilang alkalde sa Candaba, sinabi ni Baylon na kahit anong sugal ay di umano'y napahinto niya. Sa bagong laban na kanyang pinasok, prinsipyo umano kasi ang magpapanalo sa kanya dahil higit sa serbisyo, siya'y may takot sa Diyos at hindi raw magnanakaw. Itong pandemic, yan, sabay pa, paano na lang kung walang magiging isang matuwid na leader ang ating probinsya na may takot sa Panginoon. Kasi kung walang takot sa Panginoon, gagawin lang niya yung nasa niyang gawin. At hindi raw tulad ng iba, ang misyon daw ng mag-asawang Baylon sa politika ay gaya ng misyon sa paglilingkod sa Diyos na hindi binabawi mula sa kaban ng gobyerno ang mga ginagastos sa kampanya kung maluklok sa pwesto. Nararamdaman niyo naman po sa puso namin ng aming asawa kung ano po yung aming layunin. Sabi nga po namin, pumasok man kami sa politika, hindi po kami katulad ng ibang politiko na kunyari kung anong nagastos sa pagtakbo ay gagawin ng lahat para manalo, para bumalik yung ininvest nila ngayon. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, incumbent Vice Mayor Jimmy Lazatin naghain na ng COC para sa pagka-alkalde ng siyudad ng San Fernando. Ex-Councilor Noel Tulabo, tatakbong Vice Mayor. Re-electionist Mabalacat City Mayor Chris Garbo, suportado ng anak ng kanyang katunggali na si dating Mayor Boking Morales. At Governor Hermogenes Ebdane nag-file ng COC para sa re-election. Governor Fernando at Vice Governor Alvarado maglalaban naman sa Bulacan. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. This program was brought to you by Shore 360. Berry ay dietary supplement na may Bright Flower Extract at Bilberry Berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Our superheroes don't wear capes. Some of them wear headsets. Some of them wear scrubs.
some of them wear a hoodie. Some work in offices and some at home. Everyone wears a smile. If you are conscientious, focused, and willing to give an opportunity a go, we want you. Join the superheroes of Shore 360. Apply at jobs360.com.ph. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Why do humans have a desire to go up and over and not around? For some, it's not just about going against the tide, but also being over their doubts about the world and knowing that they can make it better. Truth is, we go up and over what's ahead of us so we can overcome the biggest obstacle, ourselves. New Ford Ranger FX4 Max. Live the Ranger life. This program was brought to you by Shore 360. Thank you.
Ibabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Formal nang naghain ng kanyang Certificate of Candidacy para sa pagkaalkalde ng City of San Fernando, Pampanga, si Vice Mayor Jimmy Lazatin. Makakatambal niya si former at three-termer City Councilor Noel Tulabut. Ang Lazatin-Tulabut slate ay bahagi ng Partidong Aksyon Demokratiko. Si Reniel Pawid ang may report. Naghain na ng kanyang kandidatura sa pagkaalkalde ng Siyudad San Fernando, Pampanga si outgoing Vice Mayor Jimmy Lazatin. Konsepto ng good governance ang unang ipatutupad daw ni Lazatin sa oras na maluklok siya sa pwesto. So the most important thing is the platform of good governance. Once we have good governance, then everything will follow. Nananawagan din si Lazatin sa mga Fernandino na maging matalino sa pagboto. Sana po, let us be responsible. Huwag natin pong pambili ang ating boto. Let us choose people who have integrity. Let us choose people who really love our city. Kasama rin ni Lazatin ang kanyang running mate na si former City Councilor Noel Tulabut. Bukod sa sektor ng edukasyon, kalusugan, turismo at infrastruktura, una raw nilang tututukan sa Legislative Department ay ang problema sa enerhiya o mataas na singil sa kuryente. So ang gagawin natin, magkakaroon tayo ng monitoring, constant monitoring, para maintindihan ng mga consumer kung bakit tumataas o bumababa minsan yung kuryente. Hindi lang yung kuryente tututukan natin, tututukan pa rin natin yung sa water provider natin. Bahagi umano ng priority projects ng Lazatin-Tulabut slate ang economic recovery plan ng syudad dahil sa dagok na dala ng pandemya. Bukod sa mga namumuhunan, ang kapakanan din umano ng mga empleyado ang kanilang tututukan. Ang Lazatin-Tulabut slate ay bahagi ng Partidong Aksyon Demokratiko, ang partido ni Manila Mayor at Presidential Aspirant Isko Moreno. As of October 7, 3 na ang naghain ng COC para pamunuan ng Siyudad San Fernando. Unang araw ng maghain ng kani-kanilang COC sina Barangay Dolores Captain Vil Makaluwag at 3-term Pampanga 3rd District Board Member Ross V. Henson. Reniel Pawid, CLTV News. Sa re-election bid ni Mabalacat City Mayor Chris Garbo, kapuna-puna na hindi bumitaw sa kanyang lineup si Councilor Marjorie Sambo, anak ni dating Mayor Marino Boking Morales. Ito ay sa kabila ng matunog na balita na magbabalik politika si Morales, ang tinaguriang longest sitting mayor sa buong bansa. Ayon naman kay Mayor Garbo, patunay lamang ito na hindi nangingibabaw ang personalan sa interes na makapaglingkod sa mga Mabalakenyo. Narito ang report. Tila napintahan ng kulay asul ang labas ng tanggapan ng Comelec Mabalacat nitong Huwebes ng umaga, October 7. Makikita ito mula sa mga t-shirt ng mga supporters, banderitas at iba't ibang tarpaulin na nagpapakita ng suporta sa paghain ng Certificate of Candidacy ni Mabalacat City Mayor Chris Garbo. Anya, ang paglabas ng kanyang mga taga-suporta ay hindi umano inasahan. I was shocked. No? Talaga pong nasurpresa. Hindi ko po inakala na gano'n, na overwhelming ang mga tao po.
We don't know that. Hindi ko po anticipated yan because meron po tayong protocols na sinusunod. But what can I do? Sa kanyang re-election bid, matunog rin ang usapan na muling magbabalik sa politika sa Mabalacat si dating Mayor Marino Boking Morales, ang longest sitting mayor na naupo sa pwesto sa loob ng 22 taon. Pero ayon kay Garbo, wala siyang nararamdaman na tigatig dahil matalino umano ang mga botante sa Mabalacat at nauunawaan kung sino ang nag-deliver ng tama. Yung sa akin po, wala naman akong sasabihin pa eh. Because my platform of government have already been delivered to the people. Na-deliver na po eh. Ang tanungin po natin dito, sila. They have already served the people. And even yung kasama nyo po sa media, nag-serve po yan even to the previous mayor. Ang mga katagang binitawan naman ni Liga ng mga Barangay President at Konsehala Marjorie Morales Sambo ang gumarantiya na higit sa kadugo o laman ang pananaw sa pangungobyerno ng City Council slate ni Garbo ay nasa tamang direksyon. Dito inamin ni Morales Sambo na nag-usap silang mag-ama at tumangging sumama sa liderato ng gustong magbalik na alkalde. Nag-usap muna kami na kung maaari tingnan muna niya. At pag-aralan niyang mabuti kung yung paghahabol ba niya is talagang taos sa kanya at talagang kung anong mga plano niya. At nakikita naman natin, ngayon nandito ako sa Team MCC dahil hindi ko nakita ko na mas maganda kung nandito ako. Dahil dito posibleng maging 3 ang kandidato sa mayoral race sa Mabalacat na isa sa pinakamayamang lungsod sa Pampanga. Sakop nito ang 90% ng industrial zone ng Clark. Tanging si Deng Pangilinan, isang broadcaster ang bagong muka na kandidato na independent. Inaalam pa ng news team kung anong partido politikal ni Mayor Boking Morales na base sa inisyal na impormasyon ay baka maghain ng kandidatura sa huling araw ng COC. Paulo G. Santos, CLTV News. Muling naghain ng kanyang kandidatura sa Zambales incumbent Governor June Abdane para sa kanyang ikalawang termino. Maging ang kanyang anak na dating provincial administrator ay tatakbo rin bilang alkalde naman ng bayan ng Botolan. Sa Bulacan naman magtatapat sa pagkagobernador ang dating magkaalyado na sina re-electionist Governor Daniel Fernando at incumbent Vice Governor Wilhelmino C. Alvarado. Ang sitwasyon ng COC filing sa rehiyon, alamin sa report ni Rainiel Pawi. Muling naghain ng kanyang kandidatura sa pagkagobernador ng Zambales sa incumbent Governor June Abdane nitong October 6. Bago ang filing ay nagpakuha muna ng antigen swab test ang gobernador. Ilan sa mga programa ni Abdane ang mass COVID antigen testing para sa mga Zambalenyo at mga outsider na papasok ng lalawigan. Siya rin ang bumuo ng Sulong Zambales Party na kilalang lokal na partido sa probinsya. Parte rin ng Nationalist People's Coalition si Abdane. Simula 2007 hanggang 2009 siya ay nagsilbing kalihim ng Department of Public Works and Highways. 2010 hanggang 2016 unang naging gobernador ng lalawigan ang retired Director General ng Pulisya. Noong 2016 elections ay natalo siya ng isa pang kilalang political heavyweight ng Zambales na si former Governor Amor Deloso. 2019 nang talunin niya si Deloso sa parehong posisyon. Samantala naghain na rin ang kandidatura sa pagkaalkalde ng Botolan ang dating provincial administrator at anak ni Governor Abdane na si June Omar Abdane. Habang ang isa pa niyang anak na si Iba Mayor June Rancet ay susubok din ng re-election. Sa lalawigan naman ng Bulacan, naghain na ng Certificate of Candidacy si incumbent Governor Daniel Fernando bilang punong lalawigan ng Bulacan sa ilalim ng partidong National Unity Party. Katuwang niya sa pagtakbo si Bukal Alexis Castro na lalaban para sa posisyon ng vice-gobernador. Ilang dating miyembro rin ng PDP Laban at iba pang partido ang lumipat din umano sa National Unity Party upang samahan at suportahan ang laban para sa muling pagtakbo ni Fernando sa darating na 2022 national and local elections. Kabilang dito sina Malolos Mayor Gilbert Gatchalian, San Ildefonso Mayor Paula Carlatan, hanggat Mayor Leonardo De Leon na ngayon ay tatakbo para sa posisyon ng pangalawang punong bayan. Lumipat din sa NUP ang anak ni Brother Eddie Villanueva at Mayor ng Bukawe na si Eduardo Jose John Villanueva Jr.
at ang kanyang buong pangkat mula sa PDP patungong NUP. Si Fernando ang standard bearer ng NUP at makalalaban nito ang dating kaalyado na si incumbent Vice Governor Wilhelmino C. Alvarado na kamakailan lamang ay lumipat sa PDP laban. Ang kanyang may bahay na si dating Representative Marivic Alvarado ang nag-file ng kanyang COC nitong Miyerkules. Katambal naman ni C. Alvarado ang dating katunggali na si ex-Governor John Mendoza na tumatakbong vice-gobernador. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, City of San Fernando Councilor Reden Halili susubok maihalal muli pagtakbo ni Vice President Leni Robredo bilang Pangulo, suportado raw niya. Publiko pinag-iingat sa mga investment scams. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Ang CLTV News and Current Affairs. Ako po ang inyong lingkod, si Manong Willie Dar, mula sa Kagawaran ng Agrikultura. Akin po kayong inaanyayahan na tumutok sa Agri-Balita. Central Luzon, W95.1 FM, kung saan ay ating ibinabahagi ang mga bagong kaalaman sa agrikultura. Patuloy na makilahok sa mga programa ng Kagawaran ng Agrikultura upang ating makamit ang masaganang ani at mataas na kita para sa lahat. Maraming salamat po. Bawat boto ay mahalaga dahil ito yung pagkakataon na pantay-pantay ang tingin sa bawat Pilipino. Ito yung pagkakataon na pantay-pantay na may karapatan tayo para ihalal yung mga gusto nating manungkulan sa gobyerno. Ang hindi pagboto ay pagsasantabi ng isang karapatan para maihalal nga natin yung mga nararapat na maging opisyal ng gobyerno para makapili ng mga susunod na mga leader na mamumuno sa ating bansa na mayroong vision para maging maayos nga yung panunungkulan o yung isang administrasyon. Kung gusto niyo pong baguhin na yung buhay niyo at magbago na yung ekonomiya ng bansa, ito na yung pagkakataon para magparehistro tayo at bumoto para sa magiging tamang liderato ng bansa. Rehistrado na ako para bumoto. Ikaw!
Ang wika ay mahalaga sa pakikipag-ugnayan at mabisang komunikasyon. Sa buong mundo, mayroong halos 6,500 wika. Umaabot naman sa mahigit kumunang 175 ang wika sa ating bansa. 8 rito ang itinuturing na major language o mga pangunahing wika na ginagamit sa iba't ibang lugar. At kabilang sa mga pangunahing wika ay ginagamit sa mga lalawigan ng Gitnang Luzon. Gaya sa Pampanga, kung saan maririnig ang Kapampangan. Maya Paba, kumusta? Malaus Kopo. Mangantana. Sa Tarlac, Bataan at Bulacan, may mga nagsasalita rin ng Kapampangan. Habang sa Nueva Ecija at Zambales, maririnig ang Ilocano at Sambal. Ay ayaten ka. Lako, salamat. Kasiguranin naman ang wika sa bayan ng kasiguran sa Aurora at wikang agta ang ginagamit ng mga katutubo sa mga bulubudtuhing lugar. Habang Tagalog pa rin ang pangunahing wika sa Bulacan, maging sa Bataan, Nueva Ecija, Zambales at Aurora. Ang mga wikang maririnig sa Central Luzon ay bahagi ng ating kultura. Kaya dapat natin itong pahalagahan, mahalin at ipagmalaki. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Naghain na ng Certificate of Candidacy for Re-election si City of San Fernando Councilor Riden Halili. Unang sumabak sa politika si Halili noong 2004 at nagpakilala sa mga botante bilang tatay ng kilalang artista na si Sheena Halili. Si Halili ay aktibong taga-suporta ni Vice President Leni Robredo na kanina lamang ay nagpahayag na ng intensyong kumandidato bilang Pangulo. Upang higit nating makilala, alam ko kilala ninyo na siya, pero tanungin natin siya hinggil sa kanyang mga balak. Makakasama natin ngayong gabi si Re-electionist Councilor Engineer Riden Halili. Magandang gabi sa inyo, Councilor. Magandang gabi, Sonia. Sa lahat po ng nanonood ng CLTV News, magandang gabi po sa inyo lahat. Okay. Councilor, kanina kayo nag-file ng COC, no? Yes, kasi inaantabayanan ko si Vice President Leni. Gusto ko sana kung anong oras siya nag-file, ganun din ako magpa-file. Ganyan ako ka-fan ni VP Leni. Alam ko ano ka, super fan, isa kang loyalist kay Yes. VP Leni. Bago natin pag-usapan yung kay VP Leni, tanungin muna kita, no? Baka kasi yung mga kabataan ngayon at saka yung mga first-time voters, hindi na nila maalala yung 2004, hindi ba? 2004 ka, unang tumakbo, sumabak ka sa bago yon, isa kang engineer, marami kang proyekto, hindi ba? At nung 2004, ikaw ay nahalal at tuloy-tuloy yon hanggang 2013. Kwento mo nga sa amin, Councilor, yung pagsabak mo sa politika, ilang taon ka ng Councilor? 9 plus 6, 15 years na. May gap ako ng 3 years. Yung ang natatandaan ko noong 2004, nag-apply ako kay Mayor Oca Rodriguez, running for Mayor Oca Rodriguez, to be one of his councilors. Sabi niya, Reden, pang number 33 ka, sabi niya. So, sabi niya, mag-take ka kung meron nga atras, sabi niya. Sige po, okay lang. Tutulong na lang po ako. And then, mayroong isang Sonia Soto, inutusan ako maghanap ng lugar kung saan gaganapin yung press conference. Tapos, hindi pa man ako nakakahanap, tinawagan ako ni Sonia Soto. Reden, magbalik ka, Kenny, magbalik ka rito. Pagdating ko sa headquarters, para ako presong nagpatamak na kaya. Sabi pa, kasama na pala ako sa City Council sa lineup ni Mayor Oscar Rodriguez. Doon nag-umpisa. Doon nag-umpisa yung aking career. Pero nagpakilala ka talaga bilang tatay ni Sheena, di ba? Yeah. During that time, kasi kasikat-sikatan ng 2003 yun, kasikat-sikatan ng Starstruck. And hindi ko naman inisip na yun ay may malaking impact sa mga tao
dahil doon. So yung mga tao parang tumatak sa isip nila yung Halili, si Sheena Halili. So yun, doon nakilala yung Rodin Halili. And siguro, meron ding dalang tulong yung kasama ka ni Mayor Oka Rodriguez at saka ni EDSA as the Mayor and Vice Mayor. Okay. So ito bang yung pagtakbong ito ay third term mo na o second term dito sa pangalawang pagbabalik mo? Pangalawa This pala. will be my third. Third. So, yeah, if God's willing, third term. Okay. Ang alam ko, aktibong-aktibo ka dito sa pag pursigidong-pursigido ka na di ba, na-interview nga kita sa perspektiba, kayo nila Among Ed, kayo nila Kel, Kiwa, hindi ba, yung kabataan na nagsasalita para kay VP Lenny. O ngayon, nakontento na kayo, lalo na ikaw, masaya ka na kasi kanina nagdeklara na siya, sinabi na niya na siya'y tatakbo sa bilang pangulo o sa pagkapangulo ng ating bansa. Anong nararamdaman mo ngayon, Councilor? Di ba nabanggit ko last time na in-interview mo ako sa perspektiba? Ngayon lang ako masyadong naging concern sa national election, especially particularly sa presidential election. Nung nag-announce siya na lalaban ako, naiyak ako. Kasi masyado ko nang dinaramdam yung nangyayari sa bansang Pilipinas. And hindi ko naman pwedeng gawin yung gusto kong gawin para maging instrumento ng pagbabago kasi malit na tao lang ako eh. So sa pamamagitan ng pagsuporta ko kay VP Lenny, parang nakakinita ko, naging part ako kung mananalo si VP Lenny, na sigurado naman mananalo, na naging part ako dun sa nag-push sa kanya, nag-encourage sa kanya, na sumuporta at tumulong sa kanya para magkaroon ng pagbabago, kaginhawaan sa bansang Pilipinas. At syempre, meron siyang line-up, no? Alam mo na ba kung sino yung kanyang magiging vice president? According to our group chat, si Sen Kiko Pangilinan. Kapampangan Sen Kiko Pangilinan. Maganda yung tandem na yun, ano? At dito sa yung pangatlong termino mo sa pangalawang pagbabalik mo, kasi naka-9 ka nung una, 2004 to 2013, tapos ang kasunod, meron kang liban na 3 taon, no? So 2019 ka na muling 2016 ka muling tumakbo, pagkatapos 2019, tapos ngayong 2022 tatakbo ka uli for your last term. Kumusta naman ano naman ang timpla mo sa mga Fernandinos? Alam ko dahil matagal ka na dyan, lumalim na ang relasyon mo sa mga Fernandino voters. Kilala mo na siguro ang napakaraming mga tao dito sa ating syudad, hindi ba? Meron ka ng, kumbaga, ikaw ay veterano ng councilor. Ano yung mga bagay na nakikita mo na kailangan mong i-address kapag ikaw ay nakabalik bilang konsihal? Siguro magpo-propose tayo ng mga batas na nakapatungkol sa COVID, sa kalusugan, kung paano tayo makabawi sa ating ekonomiya through legislations. Alam mo naman, ang mga councilors, ang trabaho lang yan is legislation lang. Hindi tayo nagpapagawa ng tulay, nagpapagawa ng barangay health center. So, ang nakikita ko naman dyan, na kung bakit yung mga tao is hindi sila humihiwalay sa akin at patuloy nila ako sinusupport. Dahil siguro sa nakita nila, during my incumbency, talagang nagtatrabaho ako. Nag-iisip na nagiging very observant ako kung anong mga bagay na pwedeng gawing ordinansa o ng mga resolution para
abot ng opinion sa chief executive o sa ibang mga institusyon or organization para makatulong sa siyudad ng San Fernando. And sabi ko nga, ang mga councilors kasi, ang trabaho niyan is gumagawa ng batas na doon mo sila makikilala, doon mo sila makikita kung nagtatrabaho o hindi. Kung yung ginagawa ba nila is naaayon sa pangangailangan ng syudad, na sa kabilang banda is makakatulong sa pangkalahatan sa buong Pilipinas. Kasi dapat mag-umpisa tayo dito sa ilalim, pataas. So hangga't maaari, ang iniisip natin is yung paano tayo maging kapaki-pakinabang na sa mag-umpisa ka dito sa ibaba hanggang sa makatulong ka sa itaas. Councilor Reden, ano yung mga accomplishment mo, kahit 3 lang, na para sa iyo yun ang pinaka-importante na kontribusyon mo bilang konsihal ng siyudad ng San Fernando? Nung una, nung pag-upo namin ni Mayor Oka is yung basura. Kaagad, nakaisip ako ng ordinansa na lahat ng barangay is magkaroon ng material recovery facilities. Na-approve naman yung ordinansa. At yung sewerage system, yung first term ko yata, yung sewerage system. At yung iba't iba yung pag-institutionalize ng TOFA, marami son kasi kaya lang hindi ko lang matandaan dahil tumatanda na ako Siguro magpunta na lang sila sa website ng Sangguniang Panglungsod para makita na lang nila lahat ng accomplishments ko. Hindi bale. Siguro ang magpapatotoo niyan yung mga, yung website. Pero siguro sa susunod, maalala mo yan. Binigla kasi kita, so wala kang listahan ngayon. Pero, oo. Gusto kong balikan yung si VP Lenny kasi parang itong pinagkakaabalahan mo ngayon Ito yung para sa iyo ito yung laban mo, di ba? Parang mas nakafocus ka sa laban ni VP Lenny sa pagkapangulo ng bansa kaysa sa sarili mong laban dito sa Yes, totoo yan. At hindi ka ba nabigla nung sabihin niya o lumabas sa mga dyaryo kanina na siya'y tatakbo bilang independyente? Samantalang magkapartido kayo dati, pareho kayong Partido Liberal, hindi ba? Actually, since 11 a.m. kaninang umaga, pinakikinggan ko yung announcement niya kung may babanggitin siyang party. Natapos ang kanyang announcement, nakamonitor ako sa Office of the Vice President, nakamonitor ako sa Liberal Party Headquarters, nakamonitor ako sa KNP Headquarters. Hinihintay ko na sabihin nila sa akin na itong gagamitin niyang partido. So ako naman, naka-ready ako Dalawang kona ko Isang Liberal Party at saka isang KNP Party. Ano yung KNP, Councilor? Ano yung KNP? Kapisanan ng Nagkakaisang Pilipino. Bago yan. Bagong likha na partido para sana nga ito ang gagamitin na partido sa pagtakbo ni VP Lenny. Okay? Yes. Tuloy mo. So, yun nga. Up to the last minute, sabi magpa-file siya ng 3:00. Nandun ako sa Heroes Hall, sa City Hall. Naghihintay na may babato sa akin na, Konsyal, KNP siya. Konsyal, Liberal Party siya. Wala. Hanggang dun sa lumabas na lang, napanood na ng staff ko na nag-independent siya. So, I decided na lang na mag-Liberal Party na lang ako. Na talagang, pero super shock ako. Ang alam ko, kaya pina-accredit yung KNP para yun ang gamitin niya. Okay. Sabi mo na shock ka, pero ngayong napag-isipan mo na,
Siyempre, hindi naman siya gagawa ng ganitong desisyon. Isa siyang responsableng tao, pinag-isipan niyang mabuti ito, kasama yung mga iba niya pang mga kasamahan, hindi ba, yung mga leaders ng LP, yung mga kasama niya, at iba pa, no? May isang sambayan, no, nandiyan. Ano ang tingin mo? Bakit kaya? Meron ka bang ideya o ito'y consistent sa kanyang karakter, sa kanyang personalidad? Unang-una, respeto ko yung desisyon niya kasama yung mga core group niya or mga campaign managers niya. Respeto ko yun. Eh naisip ko lang bakit nag-independent siya. Siguro para na lang wala siyang dinadalang partido, para ang lahat na lang ng partido or organisasyon at asosasyon magkoko-alisyon sila sa isang presidenteng independent. Ang alam ko kasi sa katagalan ko na sa politika, wala pa akong nakitang nagkoalisyon ang different organizations, associations and parties sa independent na kandidato. Nakikita natin diyan yung mga partido may nagkaroon ng alliance sa kapwa ibang partido, pero this time iba ibang klase, independent. Ang lahat ngayon ng mga parties at organization and association magkakasama doon sa kandidatong walang party. Sige. Mukhang maganda yung pananaw mong yan. Siguro sa mga darating na araw, mas lilinaw pa at maririnig natin mula mismo kay VP Leani bakit siya nagdesisyon ng ganon. Palagay ko, makakapanayam ko rin siya sa mga darating na araw. Sa puntong ito, nais ko magpasalamat sa inyong counselor, sa inyong oras. At maya pa oras kayo. Good luck. Sana ay makamtan ninyo ang inyong mga aspirasyon, ang inyong mga pangarap para sa mga Fernandino at para sa bayang Pilipinas. Yes. Maraming salamat, Councilor. Yes, so niya, pwede magdagdag lang ako ng konti. Mabilis lang ito. Umahabol ako ngayon ng independent. I mean, independent nag-iisa. Wala akong sinamahan na mayor, wala akong sinamahan na vice mayor. Kasi dito ko maipaglalaban, maikakalat yung ebanghelyo ni Leni, masusuportan ko siya na walang iniintindi na yung mayor nung sinasamahan kong mayor, yung presidente, hindi kabuka ng presidente ko. So kaya nag-decide ako na maging independent ako. Na nag-iisa. Pero may partido. Okay. Councilor Reden, maraming salamat sa information na yan. O lalo pa, good luck sa'yo at good luck sa laban na dala-dala mo dito sa siyudad ng San Fernando. Maraming salamat. Thank you, son. Thank you po sa inyo lahat. God bless you po. Sa pagbabalik ng CLTV News, donation drive para sa internet load ng mga online learners inilunsad ng Holy Angel University Student Council. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Take full advantage of the power of TV and digital media when you advertise with CLTV. Through CLTV, you can now have your very own TV commercial for your business at a reasonable cost. And not only is your business authenticated by a reliable and trusted TV station, you can also reach our captive audience through CLTV's various digital media platforms at the same time. Contact us to avail of these exciting advertising opportunities.
mabilis pa itong kumalat kesa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita. Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? Huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik. Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. Piliin. Piliin. Piliin ang katotohanan. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Ilang event suppliers umano sa rehiyon ang naging biktima ng investment scams ayon sa Central Luzon Event Suppliers Association. Paalala ng grupo sa kanilang mga miyembro, huwag basta magtitiwala sa mga investment schemes na to because they are too good to be true. Isang webinar naman na isasagawa ng Securities and Exchange Commission para mabigyan ng sapat na kaalaman ang publiko sa pag-iwas sa investment scams. Narito ang report. Umabot sa atensyon ng Central Luzon Event Suppliers Association na may mga kasamahan silang naging biktima ng scam kamakailan. Sa Facebook post ng grupo, sinabi nilang maraming event suppliers ang ipinasok ang kanilang pera sa mga investment para magkaroon ng dagdag kita. At dahil marami ang gipit ngayong pandemya, marami rin ang sumusubok sa bilis yaman schemes gaya ng recruitment, pyramiding, double your money deal at ang hindi otorisadong pag-i-invest ng pera. Hindi naman kasi kailang economic impact ng pandemya sa kanilang sektor dahil ipinagbabawal pa rin ang mga social gathering. Ikinalungkot ng Central Luzon Event Suppliers Association ang pangyayari at pinaalalahanan ng ibang event suppliers na maging mas maingat sa mga ganitong uri ng scams. Huwag daw mag-invest o maglagay ng pera sa mga bagay na hindi lubusang naiintindihan. Halimbawa, ang 30 to 40% return of investment daw sa loob ng ilang linggo ay isang panlaloko kung minamadali kang magdesisyon para mag-invest sa kanilang iniaalok dahil baka mapag-iwanan ka, magdalawang isip ka na raw dahil malamang scam yan. Ilang mga uri pa ng pangloloko ang ibinigay na halimbawa ng grupo upang mabigyang babala ang iba nilang kasamahan, gayon na rin ng publiko. Ang totoong investor daw ay magbibigay ng sapat na panahon sa kanilang potential investors na pag-aralan at itindihin ang kanilang options. Samantala, ipinagdiriwang ngayong linggo ang World Investment Week. Kasabay nito ang muling pagpapaalala ng Securities and Exchange Commission o SEC kontra investment scams at sa pagsusulong ng matalinong pamumuhunan. Ang World Investors Week ay isang pandaigdigang kampanya ng International Organization of Securities Commissions. Bilang bahagi ng selebrasyon ng World Investors Week, ihahatid ng SEC kasama ang iba pang miyembro ng SEC Campaign Network ang isang webinar para tulungan ng publiko na malaman at maiwasan ang investment scams. Ang How to Spot and Unmask Investment Scams webinar ay gaganapin sa October 8 at maaaring mapanood ng kanilang live stream sa Facebook page ng SEC. Samantala, kung kayo ay nabiktima o may alam na sangkot sa investment scam, maaaring makipag-ugnayan sa Enforcement and Investor Protection Department sa pamamagitan ng email address na epd@sec.gov.ph. Jennifer Salenga, CLTV News. Isa na marahil sa mga maituturing na necessity o pangangailangan ng karamihan sa atin ang internet connection. Dahil kasi sa pandemya, nalimitahan ang paglabas-labas ng mga tao at maraming aktibidad o pakikipagtransaksyon ang ginagawa na lamang online, gaya na lamang ng pag-aaral. Kaya naman ang Student Council ng Holy Angel University sa Angeles City naglunsad ng donation drive para mabigyan ng internet load na gagamitin sa online learning ang kanilang kapwa mag-aaral. Narito ang report.
Matapos ang isang taong pagpapatupad ng blended learning sa sektor ng edukasyon, ramdam pa rin sa muling pagbabalik eskwela ang mga problemang kaakibat nito, kagaya na lamang ng load para sa internet na kailangan sa virtual learning ng mga mag-aaral. Dahil sa epekto ng COVID-19, may mga magulang na nawalan ng trabaho o di kaya naman hindi sumasapat ang kinikita para matustusan ang ganitong pangangailangan ng kanilang mga anak upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Kaya naman naisipan ng Student Council ng Holy Angel University o HOW na mag-organisa ng donation drive sa kanilang paaralan upang makaagapay sa mga kapwa nila mag-aaral na may ganitong problema. Ang proyekto tinawag nilang Hawak Kamay, Edukasyong Panlahat mula sa Masa para sa Bata Donation Drive. Ayon kay Kenneth De Guzman, presidente ng Holy Angel University Student Council, una na nilang inulinsad ang proyekto nitong 2020 kasabay ng pandemya. Yung Hawak Kamay, Edukasyong Panlahat mula sa Masa para sa Bata is a donation drive po relaunched by the University Student Council of HAU. As the title implies, Hawak Kamay po, we aim to extend our hands sa ating mga kapwa Angelites by providing them prepaid load assistance every month. Dahil bilang pinakamataas na konseho, we recognize a shared struggle po within and outside the bounds of HAU. So nais po nating tulungan ng ating mga kapwa estudyanteng may kinakaharap na problema sa online classes at internet connectivity kahit sa maliit na halaga lang po. Kung may mga community pantry sa mga komunidad na tumutulong sa kanilang kapwa sa gitna ng pandemya, ginagawa rin daw nila ito sa kanilang universidad. Ang proyekto, tinawag naman nilang HowYuda. May ongoing po kaming project na medyo likely na pareho po sila, name HowYuda naman po siya. So yun naman po sinisave tuwing examination period ng mga estudyante. Sa simula pa lang ng pandemya, pinagplanuhan na raw ang proyekto ng paaralan at ng University Student Council upang dinggin ang hinaing ng mga estudyante sa internet connectivity. Batid din daw nilang epekto ng pandemya sa ekonomiya. At dahil naniwala silang walang dapat mapag-iwanan sa mga estudyante, hindi raw dapat maging hadlang ang pandemya upang mahinto ang edukasyon. Prioridad na tulungan sa proyekto ang mga estudyante ng Holy Angel University na nasa poor to low middle income. Ang bawat story raw ng kanilang mga benepisyaryo patunay na nagpapatuloy pa rin ang problema sa edukasyon sa gitna ng pandemya. Pero ang mga ganitong kwento rin daw ang nagsisilbing inspirasyon sa tulad nilang mga estudyante na huwag sumuko sa pangarap na makatapos ng pag-aaral. Marami po kaming natutunan yung hindi pa maayos yung educational system sa bansa, bakit may mga estudyante na katulad naming nahihirapan ay napag-iiwanan na ng edukasyon at hindi nakaka-receive ng tamang karapatan para mag-aral. Sa gitna ng pandemya. Ipinalitaw din ng pandemya sa aking pagsusuri bilang isang estudyante na yung tugon ng pamahalaan sa mga pangangailangan ng estudyante ay kulang pa at wala pang konkretong proyekto para sa ligtas na balik eskwela. Sa mga storya nila, yung pinaka tumatak sa akin parang walang hahadlang sa taong may mataas na pangarap. Samantala, hindi na po problemahin ng mga benepisyaryo ang kanilang monthly load allowance para sa unang semestre. Pero upang may pagpatuloy ito sa susunod na SEM, kakailanganin pa rin daw nila ang tulong mula sa mga may mabubuting puso at maging tulay sa pagtupad ng pangarap ng mga kabataang pag-asa ng bayan. Sa mga may bukas na puso po para tumulong sa ating mga estudyante, you can visit our official Facebook page, Holy Angel University Student Council, or i-message niyo po kami doon para i-assist po namin kayo on paano po yung process ng pagiging benefactor or pagiging donor ng Hawak Kamay Project. Isang mensahe lang din po para sa mga benepisyaryo, please use that grant as an opportunity for you to maximize your academic capabilities. Use it as an avenue to inspire others at gawing makabuluhan ng inyong scholastic journey. Jennifer Salenga, CLTV News. Tignan nyo, ibang version yan ng community pantry ng mga estudyante ng Holy Angel University. Tulungan natin sila at good luck sa inyo. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook, CLTV36 Official, at CLTV36 News. Meron din kami Twitter sa @CLTV36, Instagram @CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel @CLTV36 Official at ang aming website sa www.cltv36.tv.
Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal, Channel 115 at sa ating 39 cable partners all over Central Luzon. Kasama si Justin Dizon na nasa likod ng kamera ngayon at ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Sonia P. Soto. Maraming salamat. Mga kariyon, 79 days na lamang, Pasko na!